Magandang hapon Pilipinas. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, November 25 to 27, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com. At bago tayo magsimula, gusto ko pong pasalamatan ang mga bagong subscribers ng ating YouTube channel para updated sila sa mga masamang panahon na inaasahan po sa ating bansa. At nandito tayo upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon para tayo makapaghanda, lalo na pag may papalapit po na sama ng panahon. Umpisa na natin ang ating update. Ito po yung ating GraphSat. Simulan na yung araw ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Nanatili pa rin po yung katamtaman na hanging amihan. Naka-apekto na yun sa halos 3/4 ng ating bansa. Medyo may kalakasan po yung hangin dito sa may bahagi po ng silangan bahagi po ng Luzon, but halos ang buong Luzon po affected po nito, although ang western sections ay medyo tuyo. Yung eastern at northern sections kasama po ang Gabigulan ay may mga paminsan-minsan may dumadaan po mga rain showers. Dito naman po sa Mimaropa, Visayas at northeastern Mindanao ay may mga kasama po siyang mga isolated thunderstorms itong amihan. Okay, so mag-iingat lamang po sa mga possible na mga panandiran pagbabaha pag may mga localized thunderstorms po na dalaan na kasama nitong amihan, at yung mga subasko, yung squalls na tinatawag, yung biglaan na paglakas ng hangin, hindi naman po siya lalampas ng 60 kph. So ito po yung karaniwan na hangin na dala ng amihan, wala po tayong bagyo. At ang mga nasa coastales na areas ng ating bansa at yung mga mangingisda, mag-iingat lang po dahil medyo malaki po ang alon na pwedeng umabot po ng hanggang 3 metro ang pagkataas. Dito naman po sa Mindanao, meron po tayong maulap na papawirin, may kasama pong mga localized thunderstorms. Dulot po yan ng isang napakahinang LPA. Ito po ay tinatawag nating shallow low pressure area. Nasa may dagat Celebes po siya, patungo po sa may northern sections po ng eastern Indonesia. So hindi po ito inaasahan magde-develop. Nakita po natin wala po tayong nilalagay na percentage yung chances of development. So naka-embed lamang po siya sa isang surface trough, at sa susunod na mga ilang araw ito po ay malulusaw, magiging parte na lamang nitong surface trough. So mga kababayan natin sa Mindanao, alam natin na araw-araw may maulan po tayong inaasahan, lalo na po na yung meron tayong La Nina, mas mataas sa normal ang mga pag-ulan sa bahagi dito ng ating bansa. Okay, so mag-iingat po sa mga biglaang pagbabaha pag may mga lalakas po mga severe thunderstorms dulot po nitong La Nina at itong mga surface trough. Samantala, meron po tayo ditong stationary front o yung cold front na hindi kumikilos. Yan po ang term ng stationary front in English. At yung kanyang buntot, tail end, ay hanggang dito lamang po sa may kalagitnaan po ng dagat Pilipinas. Samantala, sa labas ng ating bansa, sa may bahagi po ng kalagitnaan at silang bahagi po ng Micronesia at Marshall Islands, meron po tayong upper level low. Ito po yung low pressure area sa may 25,000 to 50,000 feet. Hindi po ito nakaka-apekto sa lower levels. Subalit ang kanyang pagbuo ay mag-enhance po ng mga thunderstorms dito po sa bahagi po ng intertropical convergence zone. So ito po yung pag-converge ng hangin mula sa hilagang silangan, okay, hilagang silangan, at hangin naman mula sa tibok silangan. So yan po ang intertropical convergence zone. At kung titignan natin yung fast animation, so halos ito lamang pong amihan sa ating bansa at itong surface trough sa may bahagi po ng Mindanao. At ito naman po yung zoom in solar animation. So nakikita po natin puro low level clouds po, mostly mga cumulus at nimbostratus clouds. Ito po nagbibigay ng mga drizzle to light showers. Although minsan may a few seconds may kalakasan, pero hinto kagad yan. Nakaka-affect po sa mga bulubundukin po ng Hilagat at Gitnang Luzon, dito sa may Aurora Province at Northern Quezon. At nakaka-penetrate din po sa bulubundukin ng Rizal at tumutuloy po sa Metro Manila, kaya may mga showers pong inaasahan din dyan. Dito rin sa Bicol, sa eastern sections, ang iba po nagpe-penetrate sa kalagitnaan po ng Bicol, kasama po ang Camarines Sur, Naga City. Kaya paghapon may mga padahan-dahan po tayong mga ulan. Dito naman po sa Mindanao,
Okay, ito po yung surface trough na galing po dito sa napakahinang LPA. Subalit dito po sa northeastern Mindanao at eastern Visayas, medyo may kalakasan po yung mga pag-ulan na dala ng amihan, dulot po nitong mga localized thunderstorms kasi medyo mainit na po dito sa may malapit sa equator. So medyo mas lalong nagkakaroon ng evaporation yung mga water vapor. So nagkakaroon po yung mga ulan at may mga thunderstorms po. Ayan po, kita po natin, affected din Bohol at ibang bakte po ng Kabisayaan. At dito na po sa dulong katimugang bahagi po ng Palawan, ito po yung mga ulan na ito, mga thunderstorms dulot po ng surface trough. Okay? Samantala, ito po yung ating 3-day rain and wind forecast mula sa windy.com, galing po sa ECMWF model. So na yun, halos nangyayari po yung mga forecast. Ito po yung as of now na lagay ng panahon at by tomorrow afternoon, inaasahan pong hina po ang amihan dito sa may Silangan Visayas at ibang bahagi po ng Visayas. Magsishift po sa easterlies sa Silangan bahagi po niyan at hanggang dito na lang po sa may Silangan bahagi po hanggang Southern Quezon ang amihan kasama po ang eastern sections po ng Isabela at Cagayan. May mga showers o thunderstorms ang inaasahan po dyan dahil po sa amihan. Samantala, ang Bicol, may mga possible thunderstorms din po dahil pag converge po yan ng hangin mula sa amihan at hangin silanganin. So, inaasahan po natin may mga thunderstorms o mga ulan na posibleng maka-apekto sa silangan bahagi po ng Kabikulan bukas po ng hapon. At pagdating naman po ng Biyernes, kita po natin na yung hanging amihan ay medyo concentrated pa rin dito sa may Luzon, except po dito sa may area po ng Kabisayaan, may Macopa at Mindanao, medyo nag-shift na po sa easterlies. Ito naman sa Mindanao, ito po yung mga localized thunderstorms, dulot po ng surface trough at yung hanging silanganin na nagtatama po dito sa may silangan bahagi po ng Mindanao. So, iyan po ang ating panahon. So, wag po kayong at wag niyong kalimutan palagi, wag dala ng payong dahil po sa ngayon hanggang December, may mga dumadaan na ulan dahil po sa amihan, surface trough, localized showers, at medyo mas maulan na yun dahil po sa prevailing La Nina phenomenon. At bago tayong paalam, ito po ang ating latest mula sa NOAA, Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center. At ito po for the next 2 weeks. Galing po ito sa American model, usually doon nila kinukuha at yung HWRF model. At for the next 2 weeks, umpisa natin ng week 1, November 25 hanggang December 1, ang Kabikulan at Luzon ay magkakaroon po ng medyo above average rainfall po, dulot po ng amihan at yung tinatawag nating La Nina conditions. Samantala, dating po ng week 2, valid from December 2 hanggang December 8, meron po tayong medium or moderate chance of a tropical cyclone formation. So ito na naman po, baka may mag-form daw na bagyo between December 2 hanggang December 8. So ito po ay dito po sa may east ng either sa may east of Visayas o east of Luzon. So babantayin po natin na yung American model ay nagpapakita na baka may mag-form na tropical depression o tropical storm during that week of December 2 to December 8. But ang week 2 po usually nasa less than 35% ang probability, usually mga 10% na magkakatotoo. So hanggang hindi tayo pumapasok sa week 1, hindi pa po yan sure. So, pwede pa yan magbago. Hopefully, sana wala na po yan. Sana hindi na mag-push through. Sana tunawin po siya sa lamig ng amihan. At kita po natin, mayroon na sa moderate chance ang above average rainfall pa rin sa Luzon at ang parte po ng Visayas. Okay, so yan po ang ating 2-week outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. In partnership dyan ng JTWC, ang Bureau of Meteorology Australia, Central Weather Bureau of Taiwan, at iba pang mga partners ng NOAA. Okay? So that's it. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather advisory or analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang ibigay sa inyo yung pinaka-latest for the weekend. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Be #weatherwiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa papunod nyo sa ating YouTube channel.